Ayan, natulog po siya. Ikaw po ang vlogger. Hi everyone! Mag-prep muna ako kasi may ano ko ngayon, may clean-up. Clean-up ako ngayon, tapos call time namin 5:30 AM, tapos mag-prep muna ako sa gamit ko para sa clean-up makeup ko. Clean-up shoot kami. See you! Morning! Maganda ba ako? Maganda ba ako sa morning? Ayan, good morning! Papunta na kami sa location doon sa one of the finest location here in Davao del Sur, Kapatagan. Ayan. Ganyan talaga mga makeup artists magsayog ang dam, pero ang kuan sakyanan dugay kasi maabot. Nandiyan na siya. Char naman na sa mga event coordinator. Char lang. Ayan, papunta na kami. Ayan. Bro, buang. No? Ayan. Ganyan talaga ang buhay makeup artist. Kaloka. Kaloka, yes. Ayan. See you. Ay, sabi ka. Ano namang kuan? Ayan. Event coordinator. Ni karon tayo nagkuhan sa mga gamit. Nani jud ang mga gamit og prenup. Dagan kaayo, kaluga, o di ba? Ganyan talaga mga makeup artist ka nang pa-char-char lang. Paabot sa mga supplier. Ano nandiyan siya mga kasaswa. Kadalo namin dito sa kuan. Sa amo ang lugar na atuan sa Kapatagan. Let's go. Ano siya si Artie, oh. Ano makeup artist dito sa Tigas City. Pinaka-hot. Mo ni siya makeup artist sa Tigas Good Vibes ko. Ano ka na? Pero isa po doon. Ito isa mong kauban. Boyfriend ako. Yung mga kases, nandito na kami sa sa location. Sa Camp Sabros. Kapatagan. Power Nick ay siya diri, guys. O yan, mara siya little bagyo. Nice sky diri. Oh my God, tugnong kaayo. Ayan. Ayan, matas sa mong kwarto. Sa amuang make-upanan. Ayan. Ano ka kwarto? Siya lang kaya sa Sabros. Only afford. Ayan. Hayo. Mani ang groom. Say hi, groom. Hello. Hello po, madam. Congratulations. Muna mong bride, a pretty bride. Oh, yeah. And, make-up na si Arkie. Muna si Arkie Arsavia. Makeup artist ko. Ay, di ako gakay ba? Ay, di man? Arkie, unsay mong sekreto sa pagpagwapa sa mga bride? Wala. Dapat Gwapa gwapa. naman ako mga bride. Pili na ko kanang gwapa manggod ka niya, tapos magwapa pud ba ang may mga make-upan? Mo na yung sekreto. Yes. Ampo lang yun ka na. Hi mga kasis! Hi mga kasis! Naglibot-libot sa ako diri, kay na-amaze ko sa surrounding. I love the surrounding. It's so cold and at the same time so fresh. Fresh talaga dito, girls. Boys, I love it. Para siyang mura siya jud og Baguio City. Guys, suril jud mo diri sa Kapatagan. So love it. The climate so very not change. I love the climate. So not change. Very cold. Oh my God, parang walang pandemic. OMG talaga dito, guys. Nakaka good vibes talaga. Ayan. Look at this. It's so amazing. It's so amazing. It's so amazing of this country with all things. Like, this country is so very cold. Ayan. I love it. Asa naman ito sila nag-ano Ayan. Nawawala sila.
sila guys. Ayan. Okay, punta tayo doon. Yan guys, yan po ang Mount Apo. Ayan, Mount Apo yan guys. Ayan. Maganda talaga tanawin dito sa Camsabros. Ano siya Mount Apo guys. So very, very mount. I love the mount. Because I believe that mount is the best thing to do talaga girls. Ayan, look at this. Adto dyan mo diri guys. Senior na. Si Mia nabuang sa tanim on the way dito ba man yung tanim, di ba? Oo, binabenta yan, sir. Mura lang, sir. Mura lang. Mura dito. Gulay din, no? Super. Ang tabi ko sa akong kaunta mo. Naman na yun. Ana? Nandito ako dito. Sa slipper na. 35 lang. Ito? Yan, gishuta na sila guys. Inaana ang buhay sa mga mga event organizer. Tara, sila dyan mga artista. Ang event organizer, nara dyan sa kilid. Nara siya ha. Magmas daw kay bawal mag-ano. Medical question for me. Ayan. Apa dito si sir? Inaana dyan ang buhay ka nang mag-prenup. Kapoy dyan kayo siya mag-prenup guys. So worth it kaayo kay kuan. Mani-mani man paghuman. So, okay lang. Pagkahuman, no, may money nga. Unya na po na mga boys. Char lang. Ayan, nag-photoshoot na sila. Ano na mga photographer. Masikat sa Davao City, sa Mindanao, sa Philippines. Sikat na sila. Photographer, hi, sagod mo doon. Oh, welcome to my vlog. Ayan, mga power nista sa Kuan, Davao City. Ayan. Guys, dapat jud kayo ang Camsabros guys. So look at this. This surrounding. Murag naka sa laing lagawas. Tama ito. Camsabros. Ayan, from USA. Murag nasa USA ba? Ano, look at this. Oh. Tanawa mga gamit. From US to talaga. Ano, oh. Ayan, may Caltex. Shalom to diri guys. Ayan, rest na mi. Kay mag-lunch na daw mi. So, mag-lunch na mi. Mag-rest na mi nga. Rest back na po unya. So, mag-lunch kami. Okay. Ay, tama lang. Foods. I love the cookies. It's very nice. Ayan, natulog po siya. Ikaw po ang vlogger. Ayan, last shoot na namin to guys. Kanang last shoot na namin, indoor shoot namin ngayon. Last na jud na mo, almost 5 o'clock na po dito sa aming event. So, nag-indoor shoot namin karon, narito ang mga client. Ayan, busy kayo sila. Samantalang ako nag-vlog-vlog. Ayan, tanaw na kasi na. Sige siya. One more. Then, kayo both sa akin, guys. Both are single. Hi. Hi, vlog. Ay, so vlog. Welcome to my guys. Diba? Isa pa, sa akin. Wash na siya. Usap na kayo. Ayan, pack up na guys. Tapos na po ang clean up namin. Sa po ang laban. Kapoy ka, Arky. Okay, nag-pack up na siya. Ayan. Nag-pack up na po sila, oh. Okay. Kapoy ka, dong. Okay, pack up, boys. Pack up na mga decor. Ayaw apilaan kung anha kwarto sa ano. Ayan. Dapat, anak ano. Asa mo ka nangawatan na? Uy, ma-open na! Kusa man na? Okay guys. Free pick up di po sa kuan pang barter ni niya siguro. Uy! Oh, siya plan. Oh, ato
Tanan, atuan na dito. Uy, dili, uy! Tingnan na yung skipping ha. Hala, tuwa na. Tanawa lang niya ang kuan ko nawadaan mo unlan ha. Tanawa lang dyan nila video. Tuwa na! So, uwi na kami guys kasi tapos na kasi ang aming event today, our prenup shoot. So, uwi na kami ng Tigas proper dito po. So, see you next time guys. So, hope happy kayo. Love, love, love mga kases. Ayan, thank you for watching my vlog. Follow me, my YouTube channel, Chokoleit Vlog. Thank you so much.